sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rocky Terra, and welcome to the program Rated SPG Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakamainit, nakakapanabik at nakakakiliting tinatagong sikreto o pwede rin namang inilalantad mo na gusto mo lang talagang i-share sa amin. Eto na po, meron na tayong Rated SPG Top Secret caller or sharer sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Good evening. Hello po. Good evening. Hi, good evening po. Ano pong pwede naming itawag sa iyo? You can call me Aya. Aya, ilang Yes taon ka po. na? 25 years old po. 25. Sang lupalop ka naman galing, Aya? Basta po around Manila lang. Around Manila lang. Alright, Yes. Aya, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Aya, from Manila, ano ang rated SPG Top Secret mo? Itawag na lang po natin sa title na nakuha ng boss ko ang virginity ko sa condo ng circle of friends namin. Nakuha ng boss mo yung V-card mo dun sa condo ng circle of friends nyo. Tama ba ako ng pagkakarinig? Yes, tamang-tama. When you said boss mo, meaning manager mo ba to? O may-ari Yes ng po. kumpanya? Bale manager po siya. Then, kasi bago siya maging manager, circle of friends po kami sa isang department. Then, sabay po kaming na-promote, nalipat kami sa department. Then, ayun po, naging manager siya. Then, naging staff niya po ako. Okay, pwede mo bang ikuwento sa amin paano niya nakuha yung V-card mo? At gusto mo bang yung nangyari na yun? Actually po kasi hindi siya planado talaga. Pero parang ng mga time po kasi na magkikita-kita kami since may bagong condo yung friend namin, sabi, sige, punta tayo, ganyan. So, balak po talaga namin, magpapalit kami konti na parang, ay, busy pa kasi ako. Pero ang balak lang namin is magsasabay lang po kami papunta dun sa condo. Then, hindi po natuloy kasi nga mapilit po yung iba kong mga friends na mauna na kami. Then, fast forward, nandun na po kami sa... Mabilis pa ba masyado yung kwento? Sorry. Hindi naman, okay lang. Gusto namin kasi doon na sa mismong bambang na eh. Okay. Okay, fast forward. Nakainom po kami noon. And then, nag-message po, magkakasama kami, then bigla po siya nag-message sa akin sa isang app na bigla niya sinabi sa akin na, akin ka, di ba? Gumanon siya. And then ako naman oo. Tapos, bigla na lang siya nag-alibay na, sige, lalabas lang kami saglit, bibili lang ng food sa labas. Sabi niya, tara, samahan mo ko, Aya. So, ako naman po, sinamahan ko siya. And then, pumunta kami sa parking lot po ng condo ng friend namin. And Okay. then, Pumunta kayo sa parking lot. Kaninong sasakyan Yes. yung pinuntahan nyo? Sasakyan po niya. Okay. And then, di sasakay na ako sa passenger seat. Bigla po niya sinabi, sa likod ka. Gumanon siya. So ako naman, sisunod naman po ako. Tapos sumunod din siya sa likod. So, parang sabi ko, sa loob-loob ko, ano to, bakit ganito, ganyan. Tapos parang, ang bilis na lang po ng pangyayari. Bigla niya na po ako hinalikan, ganyan. Tapos pinaluhod niya ako sa harapan niya, ganyan. Tapos, Sandali lang. May espiritu kayo ng alak, 'di ba? opo, meron. Tapos nangyari to parang madaling araw, tama ba? Yes, hindi naman po. Siguro mga, magmamadaling araw, mga 11. Mga 11 p.m. Tapos, Yes. yung sasakyan ni boss, ano siya? SUV, sedan? Hindi ko
ko pwedeng sabihin yung sasakyan niya. Basta, Ilang seater na lang? 5. 5-seater. Kasi syempre gusto lang namin i-visualize para maintindihan lang namin kung gaano kalaki yung space na meron kayo, ha? Kasi inisip ko, paano ka nakaluhod? Like, anong klaseng sasakyan yung pwede kang lumuhod, 'di ba? Like, paano ka napaluhod? Ang luwag naman nun, sis, 'di ba? Yes! Nagulat din ako. Maluwag po yung space niya talaga. Like, inurong niya pa yung dun sa may passenger seat para mas lumuwag yung pwesto ko. So, kulang na lang talaga Basta- kama, ganun. Yes. Basta ano po siya, yung ano bang tawag dun sa mga sasakyan? Yung unit ng sasakyan niya is basta yung nabubuksan yung bubong. Ah, may sunroof. Years. Pero hindi Yes nyo naman binuksan yung sunroof. Kahit naman po bukas yun, sobrang tinted nung sasakyan po niya talaga, as in. Talaga? Sobrang tinted. As in, wala talagang kabahid-bahid na kapag tumingin ka from the labas, wala kang makikita sa loob. Kapag po nasa harap ka, kasi di ba, iba yung tint sa front, sa gilid. Mhm. Yung sa front naman po medyo malinaw-linaw kasi syempre, madilim na sa ano. Pero pag yung nagja-drive. pagkakapark Pero ba ng sasakyan, nasa pader yung mismong front? yun nga po ang problema kasi yung pagkakapark ng sasakyan, may katabi kami sa kaliwat kanan, and then yung harap namin, daanan. Yun lang. So anong ginawa, Opo. paano ginawa yung paraan? Meron ba siyang pantakip sa sinag ng araw? Yung nilalagay para medyo less yung pasok ng araw dun sa loob ng sasakyan sa harapan? Meron ba siyang ganon na nilagay? Wala, talaga diretso na talaga kasi hindi na makapagpigil. Talagang, opo, rekta na siya kasi hindi talaga siya planado. Okay. Yes. So pinaluhod ka tapos after Yes. noon, anong pinagawa sa'yo? Ayun, inano ko siya. Parang habang inaano ko po siya, yung alaga niya, para binubuksan niya na yun. Kasi ang suot ko po nung is nakapantulog na ako. Kasi ang bala ko is magsi-sleep over kami dun sa condo po ng friend ko. Then siya, uuwi siya sa kanila. Ganon. So siya, nakapang-office, nakapang-casual, Mhm. na kasi Friday po nun eh. So ako, nakapantulog na po ako. So nabuksan niya, ganyan. And then nakala ko, ayun lang po yung mangyayari sa amin, yung hanggang syubo lang. Then nagulat ako, parang hindi niya ako Wait, nagulat, wait, parang wait. Sis, Aya, sabi mo kanina, V-card yung kinuha sa'yo, tama ba? Opo, eto na nga. So, wait. So, meaning, yung, pagsusubo, ganyan. Alam mo naman yun. Nagawa mo na yun in the past o first time mo rin yun? Tinuruan ka lang? Tinuruan niya lang din po ako. Talaga? As in, sa kanya ko lang talaga nalaman yun. Sa edad kong to. Tapos, Then, ayun na po. Parang nagugulat na po ako sa pangyayari. Pero, kasi, meron ako mga ex na dumadating na nga kami sa ganong point. Pero never akong parang like napapayag. Sa kanya lang talaga na hindi ko ex, hindi ko boyfriend. Na boss ko lang. Hello? nandito pa kami. Huwag ka mag-alala. Ano namin kumbaga, nag-aantay kami nung mga sasabihin mo pa sa susunod. Okay, go, laban. Ayan. And then, ito na nga po. E di, after ko siyang, parang nadala na siya. Parang, kinandong niya muna ako. And then, parang nakatalikod ako sa kanya. Na-imagine niyo po ba, nakaupo siya. Then, Oo, tinakot niya ako sa nai-imagine kanya. Then, hinawakan niya. Kinandong ka niya, tama ba? Yes. Kina- Opo. Kinandong ka niya in the sense na, nakaharap ka sa kanya o nakatalikod ka sa kanya? Pinatalikod niya po ako. Kasi di ba nakaharap ako sa kanya habang sumusuber. Then, tinalikod niya ako nung kinandong na niya ako. And then, parang hinawakan niya ako sa balikat pabewang hanggang sa balakang. Tapos sabi niya, ang ganda talaga ng katawan mo. Sabi niya. Kinilabutan ka doon. Hindi nga po. Hindi ako natakot. Parang kinilig pa. Hindi, yun nga yung sinasabi kong kilabot na naramdaman. Ayun.
Yung parang tumaas lahat ng balahibo mo para, woo, yes, laban na to, ganun. Yes, gano'n. Na parang, etong boss ko na 'to. Like, parang nung unang kita ko kasi sa kanya nung hindi ko pa siya gano'n ka-close, parang nakita ko na, ay, out of my league ko 'to. Parang never ako kakausapin nito, ganyan. Tapos biglang gano'n, Oh. ayun. So, Parang natuloy yun. opo, natuloy. Eh, di yun na, after niya akong himas-himasin, ganyan, hiniga niya ako. Mm. Tapos parang medyo tinulak ko pa po siya nun kasi sabi ko sa kanya, "Sir, wala pa po akong experience," ganyan. Tapos sabi niya sa akin, "Andito na tayo eh," sabi niya. "Kasi mapapatagal pa tayo kapag ano," sabi ko, "Ayoko po kasi sabi nila masakit." Sabi ko. Tapos sabi niya, "Hindi, ano, gentle lang naman." Sabi niya, gentle lang naman. So, nararamdaman ko na yung parang kinikis-kiss niya ng konti. So, parang ako, parang, di ba sa ating mga babae, parang pinipigilan pa natin. Parang may pagpigil, May gano'n. pagpigil. Yes, So, tapos wait lang So, naramdaman mo yung batuta na Yes, kumikiskis sa kung saan mang lupalop ng mundo. yes po. Tapos sabi niya sa akin, sabi niya, "Natatakot ka pero wet ka na." So, ako hindi ko naman control na, ano ba? Mapapansin ko pa ba yun? Tapos, edi sabi niya po sa akin, sabi niya, "Sige na, andito naman na tayo," ganyan, ganyan. So, parang, sabi niya, "Okay, ipapasok ko na ha," ganyan, ganyan. So, parang, kumapit na lang ako sa braso niya. Parang ang dating sa akin, ayoko, pero inaantay kong ipasok. Gano'n. Tapos hanggang sa, pinasok na po pala talaga niya. So, parang sabi, ang sakit. Totoo po, kasi nung unang tapos parang napasigaw pa po talaga ako. Eh, syempre, kotse yun. Tapos sakto pa, nung napasok niya sa akin, may dumaang sasakyan. So, anong ginawa ninyo na may dumaang sa sakyan? Wala, sabay lang kaming tumingin na gano'n. And then, dinuloy lang namin pagkadaan nila. So, nung naramdaman mo na nandun na ang batuta, pinasok na sa bag, tapos nung pagpasok dun sa bag, parang naging komportable ka na o parang naglalaban yung utak mo na parang, di, okay to, tuloy ko na lang to, ganyan, kasi parang okay Ganun naman po. na. Opo, kasi parang sabi ko, andito na eh. Pero ang sakit talaga niya, ang hapde, na parang, ang hapdi niya. Kasi hindi ko alam, nung inamin niya lang po sa akin, nung nahimasmasan na kami right after, parang, nung pinasok niya pala, yung batuta niya, sinamahan niya pa ng daliri niya. Ayun, so parang Talaga? sabi niya daw, opo, kasi nga parang nahihirapan nga siyang ipasok kasi nga daw ang sikip ko. So parang edi ayan na, nangyari na. So parang hindi ko alam kung gumagalaw ba yung sasakyan sa labas. Hindi ko po talaga alam. Parang nawala na kami sa wisyo na di bali nang may makakita, ganyan. Minadali na lang talaga kasi nga po baka magtaka na yung mga friends namin na ba't ang tagal namin bumili ng food. Mhm. Masasabi mo ba Ayun na na. yung kanyang batuta ay malaki o pahaba, pa horizontal, pa vertical, parang medyo nasipat mo ba? Actually, malaki siya. Na, alam niyo yung itsura na malaki, na mataba, tapos sobrang maugat. Nakita mo pa yung ugat, sis? Ha? Yes! Siyempre, nararamdaman siya rin ng kamay ko. Nakakaloka yung nakita mo pa talaga yung ugat doon sa kadilim-diliman ng parking lot na yun, Yun. Tapos, edi po nagmadali na kaming bumaba. Edi nag-aayos kami ng ng damit paglabas namin ng sasakyan. Then, bigla niyang sinabi sa akin nung paakyat na po kami sa, parang may way kasi nun yung parang maghahagdan ka muna bago ka makarating sa elevator. Sabi niya sa akin, "May regla ka ba?" Gumanon siya. Sabi ko, "Ha? Wala." Tapos pinakita niya po sa akin yung polo niya. Ang daming dugo. Tapos sabi ko, "Ha? Ganyan." Eh, yung polo pa niya nun, sobrang light. Tapos parang, bago pa may mangyari sa amin, inaasar pa siya
nung mga ka-office mate namin na, "Oh, himala, hindi ka nag-tuck in." So, bigla siyang nag-tuck in. Sabi ko, "Hindi ba hindi na papapansin na bigla ka na lang nag-tuck in? Baka hilahin nila yan." Sabi niya, "Hindi naman." Eh di naglalakad na kami. Kasi ang dami po talagang dugo. As in, parang nandidiri ako kasi syempre, boss, tapos may dugo mo na ang lansa-lansa. Ganun nasa isip ko. Eh di nakayuko lang po ako. Tapos, nung naglalakad ako, syempre, nakatingin ako sa ibaba kasi down na down ako, hiyang-hiya ako sa dugo. Pagkatingin ko sa medyas ko, may dugo din. Sabi ko, paano to? Babalik kami ng condo, wala kaming dalang food. Makikita yung medyas ko, may dugo. Buti nakalakad ka nun, sis. Oo nga po, yun ang hirap pa. Kasi parang sabi ko, parang hindi ko alam kung gumagasgas ba yung panty ko sa pakiramdam or baka kasi nga, parang feeling ko nasugatan talaga. Hindi, tsaka siguro din, dala na rin ng espiritu ng alak, kaya talagang parang nandun na rin yung adrenaline, 'di ba? Yes. Mhm. So, nung So, eto pag-akyat, na nga. sige, umakyat na kayo. Umakyat pa rin, tinuloy nyo ba ng pag-akyat ninyo? Eto pa, hindi po kasi sanay mga ka-office mate ko na hindi ako naka-lip tint, naka-lipstick, ganyan. Eh, syempre, nag-kiss kami, nag-shoewear ako. So, nabura. Pagkabukas sa akin ng pinto, sabi, "Be, ba't pawis na pawis ka? Tsaka bakit ang putla mo?" Anong sinagot mo? Sabi ko na lang, sabi ko, hindi, bigla ko kasi naisip yung urgent ko sa office. Sabi ko, Di mo man lang sinabi na, nasira kasi yung elevator, kaya ganito. tapos, sabi nila, "Ay, talaga ba, be? Hala, sige, tulungan kita," ganyan. Sabi, "Asan yung binili nyo?" Tapos sabi namin, "Wala kaming nakita." Naniwala naman sila. Ano po? Naniwala ba sila? Naniwala sila kasi yung group of friends namin doon, kinomfort ako kasi nga, "Be, okay lang yan. Gusto mo, gawin natin yung work mo. Ngayon, tulungan kita." Then, doon sa part na mga boys, parang nagkukwento rin tong si boss kasama yung mga ano. So, parang niligaw lang namin yung topic para hindi mapansin na maputla ako, na parang pasimple kong tinanggal yung medyas ko, tapos binulsa ko na lang kung saan, ganyan. Tapos parang nagpanggap na lang ako na susuka para magdire-diretso ako sa CR. Kasi nga po, feeling ko may tutulong dugo siya or parang baka feeling ko lang yun. Ganon. So, tapos, edi ayun po yung first ever experience ko. Sabi ko, akala ko pa naman paghahandaan ko na, okay, nasa maganda kaming lugar, maganda yung kamas. Parang hindi ko yung na-expect sa sasakyan. Doon pa nangyari ang lahat. So, Doon pa. kumusta naman yung experience ng lahat ng yun? Palagay mo ba parang memorable sa'yo yung naganap na yun? Nasundan pa ba yun? Opo. Actually, dati kasi, nung first time mangyari yun, nilagay ko yun sa calendar ko ng phone ko. Okay, first, DJ. First, ganyan. Hanggang sa, hindi ko na mabilang kasi ang dami na sunod-sunod na hindi ko na nasundan yung calendar ko. Ibang klase, no? Ikaw lang, parang sa kauna-unahang pagkakataon, parang ngayon ko lang na-realize na mayroong tao pala talaga na nagka-calendar ng lahat ng milestone niya sa buhay. Diba? Milestone sa buhay, first ever shubo. Dated, ganito, ganyan. Diba? First totoo. ever pasok ng Ano batuta. talaga kasi sobrang memorable sa akin noon. Kasi nga, yung tao po na yun, hindi talagang totaling 0% kong naisip na maa-attract sa akin, ganyan. So, parang maa-attract din ako sa kanya. Ganon. So, parang hindi ko po talaga siya napag-isipan na magkakaroon kami ng gantong something. So, nasundan siya ng nasundan. And then, fast forward, kung saan, minsan, sa parking ng office, minsan, sa, halos parking lot nga po kasi minsan, sa parking ng mall. Ang galing niyo naman pagdating sa parking. Hindi ba nayuyugyug yun? Baka malaki yung sasakyan ng boss mo, kaya hindi masyadong halatang nayuyugyug. Yun nga po, pero feeling ko naman kasi kahit gano'ng kalaki, mayuyugyug talaga siya. Malay mo, malaki-laki yung mga dalahin niya dun sa trunk ng sasakyan niya. Sa bagay, Kaya, mabigat-bigat. oo, kaya hindi basta-basta parang nayuyugyug. Opo, Tsaka baka ayun. And gentle then, nga, 'di ba? Gentle eh.
Hindi nga po eh. Ay, hindi na Ano naging nga siya gentle. eh. Akala ko ba, gentle sa una? Gentle siya nung una, pero parang pakitang tao niya lang yun. Tapos nung after na nun, parang magana lagi. Talaga? So, anong ginagawa mo pag namamaga? Nagpapahinga ka ba? Niyelohan mo Opo, ba pero yan? hindi, 'di ba pinapahinga ko siya. Pero parang gusto ko pa kahit magang-magana. Bakit nakakailan ba kayo sa isang araw? Minsan 2 lang po, 3 ganyan. Pero parang minsan kasi sabi daw kapag daw kasi nilalabasan ang guy, hindi ko po alam kung totoo parang 'pag nilalabasan ang guy is parang nakakaantok or Kapag parang nilabasan siya napapagod talaga sila. ng ngiti sa labi niya, talagang parang mahuhumaling ka, 'di ba? Oy, Aya, Then, mer meron pa po mas nangyari, hindi ko rin ina-expect. sandali lang, overtime na ako dito Aya, ganito na lang. Alam ko na may dugtong pa tong top secret mo. Pwede bang tawag ka ulit next week? Kasi mag-e-election pa sa Lunes. Syempre, kailangan yung mga kabisyo natin makapag-focus dun sa kung sino ililista nila. Baka mamaya ang ilista nila dun sa bubotohin nila. Aya. Boss ni Aya. Number 2. Baka ganun na yung mga ilalagay nila sa nila. Kasi ikaw yung naiisip ngayon. Malamang si Mr. Driver na nakatutok ngayon. Iba na rin yung gustong itutok ngayon sa'yo. 'Di ba? Tapos may nagsasabi pa dito na nagko-comment sa atin, ang sexy din ng voice mo, 'di ba? Aya, may kamukha ka bang artista or parang feeling mo ba may kamukha kang artista? Yung sa circle of friends po kasi namin, ang unang kita niya daw kasi sa akin is, ewan ko, parang feeling ko ang OA lang, or hindi ko alam kung matutuwa ba ako. Is parang Curtis daw kasi same daw kami ng lips. And then, ito naman po, boss ko na to. Sabi niya, si Denise Laurel daw. Ah. Ganyan. Pero morena po ako. Pero maganda Maganda ka. Yes. Tapos parang, ito po lang medyo pahint lang. Nagulat lang din po kasi talaga ako kasi 'di ba manager ko siya. And then may time na pinagamit niya sa akin yung company phone. And then nagugulat kasi ako pag nasa bahay may nagpa-pop up sa IG. Sabi ko, ano yung IG? So maling-mali alam. Pero tinry ko po, parang pumasok sa isip ko na try ko nga buksan. And then yung closest friend niya po dun sa circle namin, inopen ko yung message nila. Parang binilisan ko lang yung pag-scroll. Not until may nabasa akong name ko. Sabi ko, gags, parang sabi ko, pinag-uusapan nila ako ganyan. Anong And then natawa lang po nandun? ako sa topic nila. Parang nagtatalo sila. Na tinanong po kasi siya nung friend namin na kanino ka pinaka na-attract sa buong building ng office natin. And then sinabi niya po ako. And then, parang nag-away sila na hindi naman nag-away, parang nagtatalo sila na ano daw mas malaki sa akin. Para daw po kasi dun sa friend namin, malaki daw po ang boobs ko. Pero para kay boss, yung puwet ko daw. Ayun. So, parang sabi, gandang-ganda siya sa katawan ko. Ewan ko, parang hindi ko po, kaya dun ko naisip na, talaga kasi kapag po tiningnan siya, talagang feeling ko sa level ko is hindi siya magkakagusto sa akin. Then nalaman ko na attracted na pala siya sa akin nung first ko pong na-hire sa office namin. Pero feeling ko Ayun, attractive ka naman talaga. Hindi naman magiging ganun sa'yo yung boss mo kung hindi, 'di ba? But anyway, Aya, maraming salamat sa pag-share ng yung rated SPG Top Secret. Nagulantang ang lahat. Kaya pala siguro talaga medyo naging late, super duper late night na yung pagtanggap natin ng call ngayong gabi. Kasi ganito kahat yung Top Secret natin. Siyempre, dapat pinatulog muna natin lahat ng mga dapat matulog. Ultimo uwak dapat matulog ngayong gabing to. Pati mga daga, tsaka yung mga ipis nakatulog. Safe na safe ang rated SPG Top Secret mo sa amin kasi tanging mga ma-el lang ngayong gabi ang nakatutok sa'yo. As in, malalambing. Aya, abangan namin yung mga kadugtong pa ng rated SPG mo next week O kaya kung kailan ka man available ng Friday night, ha? Yes po. Yes. Sige. Kasi Sana may mga revelation pa. Ayan. Pero sana, bambang, responsibly. Alam mo naman ang buhay, diba?
So, thank you so much, Aya. God bless. Bye. Thank you. Bye-bye po. Uminit dito sa booth namin. Check nyo nga yung mga parking lot sa inyo. Tingnan nyo kung may tao. Tsaka, eto kapag ang lalaki, naka-full tinted or fully tinted yung sasakyan niya, naka-magic tint. Alam na this. Gumagawa yan. Ng kababalaghan sa loob ng sasakyan. Ang dami-dami. Yung bus nila, in fairness naman, walang pang check-in, Joy. Diba? Ang dami-daming pwedeng pag-check-in, Joy. Gusto talaga car, fun. Ang sikip-sikip nga dun eh. Well, hindi ko naman alam kung ano yung kasikipan dun. Kasi may pang check-in kami. Charot! Sa bahay ng asawa. Tsaka magandang ginagawa yan kapag mag-aasawa kayo, kabisyon. Yan ang tatandaan ninyo. You give yourself to someone you love and vice versa, 'di ba? You get some for someone or from someone you love. Ganon. Okay? Malinaw tayo dun ha. O, para lang tayo mga nakainom. O, shot tayo mga pre! Pag ako nareklamo dito, wala akong sinabing kahit anong masama dito. Sabi ko nga kanina, di ba kapag nilabasan ka ng ngiti sa labi mo, talagang kikiligin ka. Pinapahamak niyo ko paminsan At meron na nga po tayong top secret caller or sharer mula sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Hello, good evening. Hello po, good evening, DJ Rocky. Anong pwede naming itawag sa'yo? Tawagin niyo na lang po akong Moja. Moja! Bakit naman Moja yung naisip mong may pangalan sa sarili mo? Ano po kasi favorite ko si Mojako. Okay. Moja. Short for Mojako. Ilan taon ka na? Hello, Moja. Ilan taon ka na? Nag-reconnect si Moja. Baka nakipag-connect muna kay Pikachu. Hello po. Ayan, hello. Nawala ako. Kaya nga'y nawala ka. Akala namin naging Pokemon ka na. Okay. Moja, ilan taon ka na? 33 po. 33. Sang lupalop ka naman galing, Moja? From North na lang po. North. Okay, from North. Sige. Apo. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, Moja ha. Moja, Yes, 33 from North. Ano ang top secret mo? Alam ko medyo medyo gas-gas na siya pero 2 years na po akong kabit. 2 years ka ng kabit. Hindi naman gas-gas yan, sis. Wala namang nagsasabi na gas-gas na yung pagiging kabit na yan. Anyway, 2 years ka ng kabit. Paano? Bakit napunta ka sa ganyang klaseng sitwasyon? Bale po year 2021 pumasok ako sa private company around North and then yung eto pong guy na to is pumasok siya ng 2022 which is manager ko po siya. That time nung nag-uumpisa pa lang siya, medyo binabash kasi siya ng mga katrabaho ko. So parang sabi ko bakit ganun? So ang ginawa ko kinausap ko yung manager ko na ganito na parang ano bang problem? Parang medyo kasi ako, medyo Prangka. medyo naging concerned din ako dun sa tao na parang ano bang nangyayari at bakit ganun yung tingin nila sa kanya. Mhm. So parang kinomfort ko siya kasi nakikita ko na parang hindi na siya okay, ganun. Mhm. So that time may girlfriend ako. May girlfriend ka. Yes po. Girlfriend, bisexual po ako. Mhm. Ilang years na kayo nitong girlfriend mo? 3 years po. Nung time na yon?
Yes po. Ngayon ba kayo pa rin? Hindi na po. Okay. Apo. And then, nung nagkakausap na po kami ng guy, which is, ahead siya sa akin ng 14 years. 47 na siya ngayon, 47. 14 or 13 years yung gap naming dalawa. And aware po ako na may asawa at anak siya. Mhm. But then, that time, nung nagkakausap kami, nagkakapalagayan kami ng loob. Unti-unting nahuhulog yung loob ko sa kanya. Na parang para kasing naghahanap ako ng father figure. Na parang that time, nung nagkakausap kami, nagkakalabuan rin kami nung girlfriend ko. And then, dumating sa point na sabi ko sa sarili ko, hindi ko na mahal yung girlfriend ko that time kasi nahuhulog na ako dun sa guy. Kanino mo sinabi yon? Sinabi ko sa sarili ko, inamin ko sa sarili ko na hindi ko na mahal yung girl and nahuhulog na yung loob ko dun sa guy. So, anong naging action mo nung na-realize mo yon sa sarili mo? Nag-decide po ako na makipaghiwalay dun sa girl, which is ka-live-in ko that time. Mhm. Anong dahilan ng Nakipaghiwalay- sinabi mo sa kanya? Hindi na po kami okay, nagkakalabuan na po talaga kami. So that time, hindi na rin talaga siya okay. Naghanap na rin siya ng ibang mauupahang apartment. So, meaning, nung nakipaghiwalay ka doon sa girlfriend mo during that time, tinanggap niya lang yung breakup na inoffer mo sa kanya. Opo, tinanggap na din po niya kasi sabi niya wala na din daw siyang magawa kasi nafi-feel niya na wala na talaga. Okay. And then, nung naghiwalay na po kami ng girl, umamin po ako dun sa lalaki na nagugustuhan ko na siya. Eto bang lalaki na to na boss mo or manager mo, alam niya na nagkaroon ka ng girlfriend? Opo. Kasi open po ako sa trabaho. Mhm. Nasama mo na ba si girlfriend sa office? Hindi pa po, pero nakikita nila na magkasama kami alam nila na magkasama kami sa bahay, nakikita nila kami sa labas na magkasama. Fully aware itong si boss or manager? Yes po. Opo. So, nung sinabi mo sa kanya na hiwalay na kayo, anong naging reaction niya? Nung sinabi ko sa kanya na naghiwalay na kami and sabay ko din sinabi na nagugustuhan ko na siya kaya ako nakipaghiwalay dun sa girl. Sabi niya hindi niya alam yung gagawin niya, which is parang ayaw niyang i-tolerate yung nararamdaman ko para sa kanya. But then dumating yung araw na siya na mismo yung nangungulit sa akin na kinukumusta niya yung nararamdaman ko sa kanya. Kung andun pa din ba, kung gusto ko na ba talaga siya or kung ano talaga nararamdaman ko sa kanya. Hanggang sa umabot sa time na niyaya niya ako sa apartment niya. Mhm. Doon sa apartment niya, may kasama ba siyang iba? Wala po. Malayo ba siya sa pamilya niya? Malayo po. So, mag-isa lang siya sa apartment niya. Yes po. And that Pumayag ka time, ba? Opo. Sinabi ko sa sarili ko nung after nung gabing yun, kasi that night, habang umuulan ng malakas, may nangyari sa aming dalawa. Sa apartment niya. Yes po. Nag-jack and poy kayo? Yes po. Pero That time- handa ka nung time na yon na ibigay yung sarili mo dito sa taong to, kahit alam mo may pamilya na siya. Yun yung sinabi ko sa sarili ko nung gabing yun bago ka pumunta. Sabi ko kung gusto ko pa talaga yung gagawin ko. Pero kasi ang nangyari, parang mas nangibabaw, mas umangat yung nararamdaman ko sa kanya versus dun sa iniisip kong tama ba. Kaya pumayag po akong may mangyari sa aming dalawa. Siya ba ang nag-initiate na may mangyari sa inyo? Or Pareho po namin gusto. parehas niyong gusto? Apo, and after that night, nung pagka-uwi ko sa bahay,
Nagsisi ako na bakit ako pumayag, bakit ko ginusto. Sabi ko, "Last na 'to, hindi na 'to mauulit." Pero naulit siya ng naulit ng naulit, hanggang sa hindi na ako makaangat, hindi na lumubog na ako ng lumubog. Hindi ko na alam kung paano paano ko iaangat yung sarili ko, lubog ko, nararamdaman ko sa kanya. Though meron naman kasi siyang magagandang bagay na nagawa or na-contribute para sa akin kasi as a person, sa work environment namin, nag-grow ako dahil sa mga, um, sa mga, Insights niya sa um advice niya. yes po, opo, sa mga advice niya nag-grow ako and then yung glow up ng personal appearance ko is iba talaga. From from hindi pinapansin to super pinapansin na naging crush ng buong planta, gano'n. Hmm. So So parang dahil parang palagay mo ba dahil nag-apate-apate kayo, nadiligan ka, kaya nag-glow up ka, ganun ba yun? Or dahil parang parang may gano'n. inspiration ka? Yun, parang gano'n, inspiration, gano'n na parang dapat sa araw-araw maganda ako sa paningin niya, so dapat araw-araw nagpapaganda ako, pakinis, naka-makeup, nail polish, gano'n. Mhm. So, ayun po, and today, sa ngayon, ah, nag-resign na po kasi siya sa trabaho and nasa ibang company na po siya, pero tuloy pa rin yung communication namin, nagkikita pa rin kami. Sa Siguro mga apartment once a niya? month. Hindi po, sa labas po. Nagde-date kami sa labas. Was there a time na muntikan na kayong mahuli? Wala pa bang ganong eksena? Wala pa po. Saan lugar kayo, o hindi ko natatanungin kung saang lugar, pero normally kapag nagde-date kayo, sa malayong lugar ba kayo nagde-date? Paano kayo Sa mall nanonood ng sine? sa mall po, manonood ng sine, kakain sa labas. Wala pang ever na nakakita sa inyo na kilala kayo? Ah, sa tingin ko wala pa naman po, pero kung sakali mang meron, siguro malalaman agad yun ng asawa niya kasi, yung asawa niya is parang sa politika. Mhm. Pero hindi alam wala pa rin talagang idea si asawa niya na Wala merong po ikaw. wala po. Mm. So ngayon, tuloy pa rin kayo. Anong tumatakbo sa isip mo? Kasi ngayon po, lately, ang lagi niyang sinasabi sa akin, niya ako na magkaroon ng boyfriend. Kasi ayaw niya na dumating yung time na kapag kailangan na naming maghiwalay is masasaktan ako ng sobra. So niya talaga ako na magka-boyfriend. May mga nanliligaw sa akin, kaso hindi ko sila mapansin-pansin kasi meron siya. Na yun yung dini-discourage niya sa akin na dapat bigyan ko ng pansin yung iba kasi ayaw niyang masaktan ako ng todo kapag kailangan naming maghiwalay na dalawa. So fully aware ka doon sa fact na posibleng maghiwalay kayo anytime. Opo, yes po. Tanggap mo ba yun at handa ka ba doon? Tinatanggap ko siya, kailangan tanggapin at, kinakailangan kong, i-process kahit na hindi pa kami hiwalay. Para 'pag dumating yung time na yun, hindi masyadong masakit. Sa ngayon ba, parang ine-enjoy mo na lang yung moment ninyo together? Or nag-hope ka pa din na isang araw, bitiwan niya yung pamilya niya tapos ikaw yung piliin niya? Minsan dumating sa point na gano'n na parang sana ako na lang yung una na niya kilala, na sana hindi na niya nakilala yung asawa niya at yun. Pero mas naging ibabaw pa rin sa'kin yung kagustuhan ko na maging masaya siya sa family niya. And tanggap ko na hanggang dun lang kami and darating yung time na maghihiwalay talaga kami. Mhm. I understand. Anong meron sa kanya na wala sa ibang mga lalaking nanliligaw sa'yo?
Masarap ba siya? Malaki ba siya? Oh, ba't ka natawa? I mean, malaki siya malaki ang pagmamahal niya sa kanyang pamilya. Oo, tapos malaki. Magaling. Magaling. Sabi nga nila, life starts at 40, so parang nasa 40s na siya, so parang andun yung extreme. Nadala ka sa langit, ganon. Parang ganon. Yung parang pag nagkukwentuhan kami ng mga katrabaho ko na sila nakaka 3 times daw. So sa amin hindi, lagpas pa dun. Mga ilan? Mga around 15 to 20. Wait lang, hindi ko kinaya yung 50 to sa loob ng isang araw. Ano ba? Ilang oras yung 15 to 20? Magdamag po yun. Isang buong araw eh. 2 oras, 3 oras. Hindi po, mga 7 to 4 a.m. 7 p.m. up until 4 a.m. Apo. 15 to 20? Kasi minsan lang kami magkita, so parang, eto na yon. Push mo na yun, sagad mo na. Meron po bang tatalo dito sa 15 to 20? Hindi ko kinaya. Napakahusay naman. Napakagaling. Anyway, so mabalik tayo dun sa tanong ko. Ano ang meron dito sa married guy na to na wala doon sa mga lalaking umaaligid sa'yo? He cares a lot. Alam niya kung paano ako i-push alam niya kung paano ako i-push dun sa ikakaganda ng career ko sa lahat ng aspeto. Unlike others na super selfish na ganito ka lang, hanggang dito ka lang kasi andito lang ako. Hindi ka pwedeng umangat. I've experienced yung time kasi na nagkaroon ako ng karelasyon na parang na-intimidate siya sa career ko na ako mas nakakaangat sa kanya, mas mataas yung posisyon ko kaysa sa kanya. Kaya siya, hinihila niya ako pababa. Unlike this guy na parang, eto ka, kailangan mong umabot sa ganito. Kailangan, may timeline ka kung ilang taon, kung 5 years from now, ano ka na. So, kailangan may timeline ka sa bawat galaw mo sa buhay. Parang inaangat niya ako. Hindi niya hinahayaan na bumagsak ako sa career ko sa lahat ng aspeto. Doon ko siya mas minahal. So palagay mo ba wala nang ibang tao dyan na single, available, na ganun din yung mindset tulad niya, nahahayaan kang lumipad na para maabot mo yung pangarap mo? Kasi sa ngayon hindi ko mabuksan yung heart ko sa iba kasi andyan siya. Pero sinusubukan ko pero hindi ko talaga siya magawa. So parang bulag ako sa iba. Para kang kabayo, ganun, para kang kabayo. Parang nakafocus lang siya dun sa iisang way na which is siya. Meron ka bang timeline para sa sarili mo? Like pag ganitong taon, kailangan ganito na ako. 33 ka na, right? Yes po. Meron ka bang deadline sa sarili mo na dapat ganitong edad, mahanap ko na yung the one ko, ganon? Hindi ko kasi nakikita yung sarili ko na ikakasal, magkakaroon ng asawa, mamomroblema. So, Parang wala yun sa sa priority ko ngayon. Hindi ko siya nakikita. Okay. Kukunin ko lang yung sinabi mo kanina, no? Wala sa isip ko, hindi ko nakikita yung sarili ko na mag-aasawa, mamomroblema. So, feeling mo ba kapag nag-asawa ka, mamomroblema ka lang sa buhay? Kasi sa nakikita ko kasi sa mga kapatid ko na problema sila sa mga asawa nila, na yung isa, hindi maipagtanggol yung ate ko kasi mama's boy. So parang ako, takot na akong
takot ako mag-commit sa gano'ng bagay. Kaya siguro mas ine-enjoy ko yung ganitong setup. Feeling mo ba na poprotektahan mo yung sarili mo sa ganyang klaseng setup? Hindi, kasi hindi ko man maamin sa kanya, pero alam ko sa sarili ko na hindi ako masaya. Kasi tinatago ako. Kasi walang oras, yung parang mag-aantay ako na magcha-chat siya, mag-aantay ako na tatawag siya. Parang every night lang kami puwedeng mag-usap. Saturday and Sunday hindi kami puwedeng mag-usap kasi uuwi siya sa kanila. And then Monday na ulit ako mag-aantay kung tatawag ba siya o hindi. Tapos hindi ako puwedeng magalit na kung bakit hindi siya nakatawag. Tulad ngayon, wala siyang paramdam. Tapos ikaw Parang nag-aantay lang. Nag-aantay lang ako na parang mag-aantay ako 'pag magcha-chat siya, 'pag tatawag siya, wala akong karapatang magalit. So, talagang hindi ako masaya pero hindi ko siya mabitawan. Hindi ko alam kung paano ko siya bitawan. Gusto kong bumitaw pero hindi ko alam kung paano. And ngayon, no, alam ko kung paano ko siya bibitawan, hindi ko lang siya magawa. Ang gusto ko lang ngayon is siguro sampal na salita sa akin na gano'n, na kailangan na talaga. Kanino manggagaling yung sampal na mga salita na yun? Siguro sa mga viewers natin ngayon. Gusto mo manggaling sa kanila? Bakit kami pa? Bakit kami? Anong Kasi kinalaman po, namin dito? Bakit? Kasi as in sa 2 years naming dalawa wala talagang nakakaalam. May mga siguro may mga nakakakuha ng hint pero wala silang pruweba. So, wala talaga. Mas miski yung best friend ko wala siyang alam. So, sarili mo lang talaga yung nakakaalam. Kaming dalawa lang. At yung lalaki. Yes. Kaming dalawa lang. Ang bigat. Sa Hindi mo tu- nararamdaman yung bigat? Sobrang bigat na hindi ko alam na parang yung pag nanonood ako ng mga TikTok series niyo po dun sa ng mga series ng kabet, mamamalayan ko na lang tumutuloy yung luha ko kasi sobrang bigat na parang paano ako napasok sa ganitong sitwasyon? Bakit ko siya hinayaan? So, bakit nga ba? Nagmahal lang naman ako. Ilang beses na akong Yes, oh. Naiisip mo ba, nakita mo na ba yung mga anak niya? Ilan na anak niya? 4. Malalaki na ba o mga bata pa? Malalaki na. College na. Tapos yung asawa, maganda ba o may edad na? Maganda. May edad na rin pero maganda. Natanong mo ba siya minsan kung bakit siya pumayag din na may mangyari sa inyo, magtuloy kayo sa relasyon? Kasi mahal daw niya ako. Mahalaga daw ako sa kanya at yun. Ayaw daw niya akong masaktan. Mhm. Kapag naalala mong may pamilya siya, anong pumapasok sa isip mo? May consent siya ba? May guilt ba? Or Sabi ko, deserve ba ng asawa niya to? Kasi nakasama ko na yung asawa niya na nagkaroon ng family day sa company namin. So, twice ko siya nakasama. Mabait siya. Approachable siya. Sabi ko sa sarili ko, kapag naiisip ko na masasaktan yung asawa niya kapag nalaman niyang meron kami, hindi ko alam kung paano ko mabe-bear yung sakit na mararamdaman niya kasi alam ko yung pakiramdam ng niloko. Parang nagsabi rin ako sa kanya na gusto ko na makipaghiwalay. Tapos sabi niya, sigurado ka na ba? Sabi ko, oo. Kaso, that time kasi nasa isang company pa lang kami. So, parang ang hirap umiwas. Hindi ko alam kung paano ako magpapatuloy na nakakita ko siya. Tapos, gusto ko na makipaghiwalay. So,
hanggang sa umabot sa point na kami na ulit. Tinuloy namin ulit. Pero 'di ba kamo, lumipat na siya ng ibang kumpanya? Lumipat na. Hindi mo ba naisip na baka ito na isang senyales para itigil mo na kung ano yung meron kayong dalawa? Naisip ko yun, DJ Rocky, naisip ko. Ilang beses din akong nag-try, nagtangka na wag na magparamdam. Kasi pinupuntahan niya ako dito sa bahay. Tapos may nagaganap ulit, ganon. Meron. Meron at hindi ko siya mapipigilan. What connects you together? What binds you together? Ay, hindi ko na rin maisip kung ano pa talaga nagkokonekta sa aming dalawa kasi sa ngayon, sobrang nasasaktan na talaga ako and siya, wala na rin siyang time masyado sa akin. Minsan na lang siya mag-chat, minsan na lang siya magparamdam sa isang linggo. So parang sabi ko, parang wala na talaga. And naghahanap na lang, siguro nag-aantay na lang din siya na bumitaw ako. Kaya niya siguro pinupush din na magkaroon ako ng boyfriend or tumingin ako sa iba. Not just him na nakafocus ako sa kanya. Kailangan ko din daw tumingin sa iba. Siguro yun na yung way niya. Na para sabihin sa akin na kailangan na naming maghiwalay. 5 years from Nakailan now, 5 years from now, nakikita mo pa ba yung sarili mo na nandyan pa rin sa sitwasyon na yan? Hindi na po, DJ Rocky. Parang, sabi ko, parang siguro konti na lang, mga ilang buwan na lang mawawala na talaga. Kung kaibigan mo ang sarili mo, mahal na mahal mo yung kaibigan mo. Mahal na mahal mo tong kaibigan mo na to. Kung kaibigan mo yung sarili mo at ikaw yung kaibigan mo na yun, anong mensaheng ibibigay mo sa kanya na nandyan siya ngayon sa sitwasyon na yan? Bibigyan kita ng pagkakataon para makapagbigay ng maiksing mensahe para sa kaibigan mo na sarili mo, ha? Go ahead. Okay po. Kilalang kilala kita. Alam ko na pag nagmahal ka todo. Pero kasi hindi na tama. Yung parang sinasaktan mo na yung sarili mo. Tino-torture mo yung sarili mo na dapat hindi kasi una pa lang alam mong hindi na tama, alam mong mali. Naiintindihan ko na mahal mo siya. Na mahal mo yung tao pero isipin mo naman yung sarili mo. Isipin mo na kailangan mo din maging masaya. Yung totoong mararamdaman mo yung saya nung walang halong takot kasi hindi mo alam kung hanggang kailan. Mag-isip ka kasi hindi ka ganyan. Hindi ikaw yan. Moja, Yes po. Yes po. wala ka namang hika. Wala po. Pwede kang suminga, ha? Pwede kang suminga. Ang hirap lang po kasi. Yeah, we get it. Gusto ko nang bumitaw. Mhm. Pero hindi ko alam kung paano gagawin kung anong gagawin ko para lang maumpisahan siya. Kasi kahit gustuhin ko ang bumitaw, parang andito pa rin yung parang gusto ko pong kumapit kasi mahal ko siya. Mhm. Alam ko madaming magsasabi na na ginusto mo yan, panindigan mo yan, na parang kasalanan mo yan. Pero
Ganito kasi yun, eh, hindi dum nandito na ako sa point na parang nandito na ako sa point na ganito pala yung feeling magmahal ng hindi naman talaga sa'yo. Mhm. Na sana hindi ko na lang siya in-entertain, hindi ko na lang in-entertain yung nararamdaman ko noon para hindi ako umabot sa point na ganito. Mhm. Na kapag nag-aaway kami, 'pag nasasaktan ako, wala akong ibang masabihan kundi sarili ko. Mhm. Sarili ko lang kasi wala naman akong makuwentuhan. Alangan namang ikuwento ko dun sa mga kaibigan ko, eh, di nalaman nila. At salamat sa pagtawag sa programang ito. And sana kahit papaano meron kang na-realize ngayong gabing ito. Opo, at first time ko po siyang ikuwento sa iba kasi wala talagang nakakaalam. Ito naman yung purpose ng programang ito eh. Yung Opo. maging hingahan nyo. Yung maging safe haven ninyo, maging safe space ninyo para makapagbahagi kayo. Well, kung magbabasa ka ng mga comments sa TikTok, you will see words of encouragement, yung iba naman harsh words, at marami pang klase ng mga salita. Sabi mo kanina, gusto mong makarinig ng mga salitang sampal sa'yo, diba? Opo. But I guess, kahit naman sabihan ka namin dito ng mga masasakit na salita, hindi pa rin magkakaroon ng impact sa'yo unless ikaw mismo sa sarili mo gusto mo at committed ka na sa paggawa ng tama. Tama po. Alam mo naman kung ano yung pinasok mo. Alam mo rin naman kung paano ka aalis dyan. Yung desisyon ay nasa'yo. Yung commitment mo para umalis dyan. Yung mag-action ka every single day of your life. Every minute, every second of your life. Nabitiwan itong taong to. That is the way. Hindi pwedeng ngayon, oo, bibitawan ko siya, pero bukas, pag dumating siya sa harap ng pinto ng bahay ninyo, bubuksan mo at magbubukas ka ng legs mo. Opo. Oo, mahal mo siya. Pero alam mo rin naman sa sarili mo na dapat mong mahalin ang sarili mo. Kapag mahal na mahal mo ang sarili mo, alam mo yung worth mo. Alam mo yung boundaries mo. Alam mo yung limitations mo. Alam mo yung nararapat para sa'yo. If you are thinking that you are protecting yourself from all the pain, suffering, by not being in a serious relationship, then you are wrong. You're making yourself believe lang na hindi ka masasaktan. Pero looking at you right now, I mean, listening from you, you are in pain. So I hope ma-enlighten ka sa gabing ito. This may be a start of your new life. I will pray for you. And yung mga kabisyo natin out there na nananalangin na mabawasan ang kabit ngayon 2025, magkasama kaming magdarasal for you. Alright? Opo. Thank you so much for trusting us, for trusting me, and for calling this program. Ingat ka Thank you so palagi, much and po. God bless. Thank you po, DJ Rocky. Thank you you. so much po. You're welcome. At dyan po natatapos ang ating top secret call ngayong gabing ito. Bakit nga ba dumadami yung mga kabit ngayon, no? Bakit nga ba may mga taong alam naman nila yung tamang gawin pero hindi nila pinipili yun? Yung maling gawin talaga yung pinipili nilang gawin. Bakit? Kasi yung mali, masarap. 15 to 20 rounds ba naman?
Kahit nakakapagod yun kung magaling naman. Why not? Kasi magbo-buffet ka ba naman, 'di ba? Everyday mukbang. Unlimited, 'di ba? Sinong hihindi sa ganun? But that's it. Mali, pero masarap, pero mahihirapan ka. Pero may mahirap piliin na tama, but in the long term, magkakapayapaan ka. You have to choose wisely. At kapag natagpuan mo yung sarili mo na nagmamahal ng maling tao, mas pamayanihin mo yung pagmamahal mo para sa sarili mo. At tatandaan mo ang pagmamahal ng Diyos para sa iyo. Laging nasa tama, hindi ka pababayaan, hindi ka hahangarin na masaktan. Ganun mo sana maalagaan ang sarili mo. At ganong klaseng pagmamahal sana ang matagpuan mo. At hindi mo't matatagpuan ang tamang tao para sa'yo kung pinipilit mong maging tama ang maling tao na nandyan sa tabi mo. Top secret sharer or caller sa kabilang linya, welcome na natin siya. Good evening. Hi po. Good evening. Anong pwede naming itawag sa'yo? Call me Jillian po. Jillian, tama ba? Opo. Jillian, ilang taon ka na? 25. Sure ba yung 25 years old na yan? Oo, magta-26 na ako next month po, DJ Rocky. Okay, very youthful ang voice ha. Sang lupalop ka naman galing, Julian? Dito lang sa tabi-tabi, somewhere in Metro. Somewhere in Metro. Okay, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Jillian, 25, somewhere in the Metro. Ano ang top secret mo? Nagkaroon ako ng karelasyon sa kawork ko dati. Nagkaroon ka ng karelasyon na ka-work mo dati, tama ba? Yes po. And eto bang ka-work mo, single? Ikaw din ba single that time? That time po hindi. Pares kaming in a long-term relationship. Kaya lang, ako with kids, tas siya hindi. Parang long-term lang sila nung partner niya. Pero yun, eventually, nagpakasal din sila. Well, kami. Parang ang gulo. Kasi DJ Rocky, nag-start yung story niya pandemic. Pandemic siya nag-start. Actually, bago mag-pandemic. Pwede mo bang i-describe lang sa amin kung ano yung ginagawa ninyo sa trabaho ninyo? BPO industry. BPO, alright. So, normally ba ang duty ninyo gabi? Tama ba? Night shift. Night shift, Oo, alright. night So, gaano ka nakatagal dun sa kumpanya na yon nung time na yon o bago ka pa lang ba? Bago pa lang. Siya? Parang, nagkaroon kasi po nun ng parang team building yan. Tapos sipat-sipat. Ganyan. Naku, yung delikado pala yung team building. Oo, team building. Team building. Pinakilala po siya sa akin. I mean, gusto daw ako makilala, sabi ng TL ko. So sa akin, wala lang naman kasi kilala, ganyan. Pakilala lang naman. Pero nung time na yon, may boyfriend ka, tapos may anak kayo ng boyfriend mo. Tama ba? Opo, long term. Gano'n na kayo katagal ba nitong long term mo? That, wait lang po. Ay, ano na nangyayari, sis? May delivery yata siya. Charot. Charot. Yeah, hello. Ayan, DJ Rocky, hello po. Hello. Yeah, yun. Tawag dito, pinakilala po siya sa akin nung... Pero gano'n na kayo katagal nung ka-long term mo nung time na yon? That time siguro mga 5 5 years na kayo noon? Maaga akong nagkaroon ng pamilya.
po, parang ano ko, parang teenage pregnancy ta's hindi ko natapos yung pag-aaral ko. Though nakapag-work ako ng BPO industry pagka-18 ko. Mhm. So, medyo pinalad tayo sa trabaho kasi hindi tayo naging palamunin ng Ang ano maganda pa, sa'yo pinanagutan mo, 'di ba? Naging oo. mature ka enough to really accept, 'di ba, yung consequence ng naging action mo and it's a blessing. Ilan ilan na ba yung anak mo ngayon? Ngayon currently dalawa na. So, ang nangyari nun pinakilala siya sa'kin nung TL ko. Parang gusto daw ako makilala nito ni Guy. So, ako naman kilala-kilala. So, that time po hindi pa ako sobrang ano, that time I was 19. Kasi Mhm. oo, 19, 2019 ng June. Ta's ang nangyari po nun nagkaroon ng team building. So, ayun natapos yung gabi nakilala lang. So, ayun ang nangyari po, after po na mapakilala siya sa'kin is ayun, lumipas yung mga ilang buwan yung partner ko kasi hindi rin kami masyadong okey that time. Pero ano, in the sake of ayun nga, may anak kami, nagdagdag pa kami ng isa. Ang tigas ng ulo mo. Parang parang baka maayos pa, ganyan. So, we work Hmm. things out. Wala namang So, nagsabi na matigas yung ulo mo nun? wala naman. So, Oo, ang wala naman. nangyari nun eh di ayun na nga, So um nabuntis ka ng partner mo? that year. So, ang nangyari nung si Guy na pinakilala sa'kin sa office, bukas-bukas lang ng pinto, "Hi, hello." Naitago natin sa pangalang ano? Ano, Bri. So, Okey. bukas-bukas lang si Bri ng pinto, ganyan, walang eksena. So, ang nangyari nagkaroon ng pandemic came. So, walang ibang magpo-provide kundi ako lang kasi kami lang yung puwedeng mag-work. Parang lahat nun 'di ba stop. So, ang nangyari dun sa company namin, ano siya ng parang parang condo kay Neme na lahat ng ano, So may puwedeng mag-stay. accommodation kayo? May accommodation 'yun, tama di si Rocky. So, ang nangyari po nung pag-ano na namin, nung pagpunta ko na dun, kakapanganak ko pa lang. Etong si Bri, tawag dito, ano, Ba't parang kinikilig wala ka, ha? ewan ko, it's been a while, DJ Rocky, but whenever parang ikukuwento ko siya or kinikilig ako, hindi ko alam Pogi ba? Pogi ba 'tong si hindi Bri? naman siya dapat kakiligan pero napapansin yun ng mga tao na pinagkukuwentuhan ko na Pero parang pogi siya? hindi ko alam, siguro sa paningin ko, oo. Okey. Sige, so dalhin mo kami dun sa part na nandun kayo sa condo na accommodation. Right. Magkakasama kayo sa iisang floor or nasa iisang building lang Isang kayo? buong building yun, isang buong building, madaming floors, Okey. madaming So rooms, nagkakakitaan kayo CCTV. dun? Well, siyempre, BPO, so alak, ayan, ganyan, ganyan, inom. So one night, Nagkakaalakan kayo, nagkaka-COVID na tapos may alakan pa kayo nagaganap? gano'n kalala. I mean that time sobrang mahal ng alak nun, pero laban. Paano So yun, ayun, nagsasama-sama kayo sa isang kwarto lang? Paano kayo nagsi-sneak in? pagdating ng Saturday parang yung ano namin nagiging party ano siya, nagiging party ano siya, Nagiging parang party ano, place siya? party place siya. Isang kwarto lang? Kaninong kwarto yun? Ano kasi yun, eh, depende parang 'di ba yung mga condo parang room, So may ganyan, room designated na 103. kwarto, gano'n? Oo, Para dun sa iba-iba party place ninyo or iba-iba kayo kada Sabado? depende. Kung sino Kasi bawat magyayaya? room may oo, bawat room meron, eh. So, ang eksena, ang nangyayari, tawag dito, ang nangyayari is kung saan puwedeng mag-inom, ganyan. Dun nagiinom, pupunta, ganyan. So, one night yung mga friends ko niyaya ko, "Uy, ano, Jillian gusto ka daw ano, may gusto daw magpakilala sa'yo." That time, DJ Rocky, hindi ko in-expect na siya ulit. Kasi parang ang tagal na nangyari, nag-mat leave na, nagka-COVID na. Nagulat ako na siya. Sabi ko, "Sinong Bri?" Ganyan. Kasi na-CS ako, so yung turok sa'kin ng anesthesia ang lala. So, parang hindi ko na na-recognize or what not. So, pagdating namin sa sabi lang sa'kin ng mga ka-team ko, eh, "Uupo ka lang dun." Oo, parang gano'n. Kasi 'pag pupunta ka daw dun magpapaano siya, magpapa-pizza tsaka Alfonso. So, ako naman nung una hindi naman ano, parang sige na nga.
Parang sige, sama ako kasi nabo-bored din ako sa room nun kasi siyempre maho-homesick ka dahil sa mga bata, 'di ba? So, ayun nagtagal ng ilang buwan, DJ Rocky, na gano'n yung setup. So, Kaya nagkakausap kayo, nagkakakwentuhan na kayo, lumalim ng lumalim yung connection ninyo sa isa't isa. Tama ba? To make the long story short. oo, to make the long story short, lumalim ng lumalim hanggang sa nag-chat na siya sa'kin na wala naman daw makakaalam. So, alam niya kaya na nabuntis ka ulit. oo, Alam niya rin na meron kang alam niya na may partner. partner ako, may partner siya. Nung So, sabi niya pinakilala niya sa'kin rin ba yung sarili niya sa'yo? May partner din siya? wait lang, Aba, bakit ako winiit lang nito? Jillian, ayan naka-shift kasi ako DJ Rocky pero kasi naka-shift ka pa sa lagay na to, sis! Sis, may shift ka! Hoy, magtrabaho ka! okay lang yan. So, Naloka kasi may shift ka pala! naka-shift ako. Ang tapang, 'di ba? Eto na nga, so to make the long story short, gano'n na yung nangyari. Parang nakilala ko siya, pero ta's parang nag-chat siya sa'kin na, "What if let's try?" Ang akala mo 16. Ewan ko, hindi ko din alam kung bakit sabi ko, "Sige tara." Parang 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 naki-go with the flow na lang ako. So, dun sa tinuluyan ninyong condo building, doon nagaganap yung dapat Mga hindi maganap. oo, yung mga dapat at hindi dapat subalit datapwat. Dun siya nagaganap, So, DJ. nagtatrabaho kayo tapos iba rin yung tinatrabaho ninyo. Para kaming naging live-in for 2 years. 2 years! Wow! Hindi actually nakapagpakasal na siya. Kasi ewan ko, ang gulo DJ Rocky. That time, willing na akong i-give up lahat. Parang ano na ako sa kanya, parang nabaliw na. Hindi naman sa nabaliw, parang I ano na, surrender na. Let's ano na, let's make it official. Parang I don't care na kung anong sabihin nung side ng parents nung jowa ko, I mean nung partner ko. Parang gusto ko na lang siya. Mhm. So, ang daming nangyari Bakit? sa loob Bakit ng 2 gusto mo years. siya? Like, anong nagpa-hook sa'yo sa kanya? Magaling ba? Masarap ba siya magmahal? Masarap magluto? Anong Oo, meron? Ano magaling siya mas? sa bed. Magaling siya sa bed. Sobrang sobrang naiintindihan niya ako. Hindi ko alam. Sobrang naiintindihan niya ako. Alam mo ba DJ Rocky, Ay, hindi ko pa alam sa loob yan. Ano yan? sa loob ng 2 years na yun, like 3 times lang siyang umuwi. Actually, kulang-kulang 3 years kami. Sa loob ng taon na yun, 3 times lang siyang umuwi. New Year, mismong kasal niya, tsaka yung birthday nung babae. At tanggap po lahat ng yun. Oo, actually nauna pa nga kaming mag-honeymoon. Kasi umuwi siya talaga, kunyari bukas yung kasal, gabi siya umuwi nung may shift ako. Tapos nauna pa kaming mag-honeymoon So, bago paano niya sinabi sa'yo let's na, do it. magpapakasal na ako ah? Aware ka? Fully Wala. aware ka about the engagement na magpapakasal na siya? Actually, kasi DJ Rocky, inisip ko din na parang kaya ko din bang ibigay sa kanya yun. Parang ang ginagawa ko kasi, ay benefit lang, ganyan. So, ano So, yung iniisip mo ano, na kaya kong ibigay sa kanya? Ano yun? Pwede mo ba kaming yung enlighten doon? magpakasal, kasi nga may partner din ako that time eh. So, Pero gulo-gulo ang pa ako. tanong is that, Actually kasi, wait lang ah, Jillian. Pero ang tanong is that, ikaw ba yung tinanong niya na okay lang ba sa'yo na magpakasal tayong dalawa? Kumbaga, yun yung tanong eh. 'Di ba? Hindi naman yung tanong na kaya mo ba? Kasi for sure kaya mo naman daling maging wifey sa actually, kanya. Tinanong ka ba niya kung will you marry me? no. Ang sabi lang niya sa akin, natatakot din siya na, sabi ko kasi sa kanya, bakit ayaw mong i-pursue yung meron tayo? Parang, parang ganun din naman yung setup natin. Ang sabi lang niya sa akin nun, DJ Rocky is ano, sabi niya sa akin, natatakot din daw siya na mangyari sa relasyon namin yung nangyayari sa mga relasyon namin ngayon. Kasi, yung guy na to, si Bri, matanda yung gap niya sa akin. That time he was 29 and I was 19. My partner was 20. Basta yung gap nila sa akin, mga 8 to 7 years. Mhm. Pare-parehas. Well, yung babae, mas matanda pa, like bongga yung age. That time, ano na siya, parang 30 plus na siya. So, Mhm. ang gap niya dun kay Bri is mga almost 7 years to 8 years din yung gap niya. Tapos wala silang anak. Pero ngayon, sabi mo nagpakasal na sila. Dun sa 2 years, oo, masakit. Sobra. Mhm. Paano natapos yung Like, inyo ni Bri?
Kasi nagsusupport-support ako sa office namin before. Tapos, siyempre mga task, 'di mo maiiwasan na may makakainitan ka pagdating sa trabaho. Nag-ano siya ngayon sa personal lives namin, PNM yung mga asawa, mare. Dun na nagkasuntukan. Nalaman na ni Matt, yung partner ko, nalaman na niya. So, sinugod niya si Bray sa office, suntok-suntukan, ganyan. Ganda-gandahan ako nun. So, that time, etong si Matt naman, never niya akong pinagsalitaan ng masama. Ewan ko kasi baka tingin niya sa akin bata pa, gano'n. Never Tinanggap niya ka akong niya? Tinanggap Tinanggap ka niya kahit nalaman niya na nagtaksil ka sa kanya? Oo, tinanggap niya ako, DJ Rocky, pero hindi nag-last. We try to work things out, pero dumadating na siya sa punto na pagkakain kami, iiyak lang siya sa harap ko. No words, iiyak lang. Mhm. So, that time galit ako na galit sa kanya. Galit na galit ako na, "Ba't kasi hindi ka pa umalis? Ba't di mo pa ako iniwanan? Nalawayan na ako ng iba, naano na ako ng ibang lalaki." Like, pinakamasakit lang na tinanong niya sa'kin, paano ka daw kami nagse-sex? So, kinwento ko kasi sabi niya, eh. Nananadya ka ba nung time na yon? Like, gusto mo talagang sabihin sa kanya Oo, lahat-lahat para gusto ko. umalis na siya, para hindi Mm, ikaw yung magbumitaw sa kanya at siya yung bumitaw para masabi mo mm. na, okay, hindi ko to Sinabi kasalanan. niya yung DJ Rocky. Well, kinwento ko lahat, to be honest. Kasi galit ako sa kanya nun kasi feeling ko because of him hindi kami makapag-out. Ganda, hindi makapag-out. Ayun, so Mhm. galit ako sa kanya nun that time. So, gusto ko na siyang mawala sa paningin ko, like may pera naman ako, eh. Pero Kaya ko hindi ka naman, hindi mo na-appreciate tong partner mo na to for staying. hindi, that time hindi. Hindi Sobrang hindi. talaga. Gusto mo na talaga siyang ma-out sa buhay mo. Eh bakit hindi ka ikaw yung mismo nakipag-iwalay sa kanya? Nakikipag-hiwalay ako, DJ Rocky, it's just that ayaw niya. Ayaw niya akong Ah. bitawan. So That time, paano nangyari na bumitaw na talaga siya completely? Ano yung turning point? yung turning point, nung inamin niya sa mama ko. Tapos, tandang-tanda ko yung DJ Rocky. Hinainan siya ng mama ko. Kasi yung partner ko, good provider siya. I mean, ang tanga ko sa part na yun kasi sobrang well-off siya sa lahat sa bahay. Hindi lang siya marunong mag-alaga ng bata, though. Pero magaling siyang gumawa ng pera para sa bata. Like, lahat ng needs ng mga anak ko, lahat naman yun suportado in his own way. Mhm. And di yun questionable sa kahit anong paraan. So, nung sinabi niya sa mama ko, ayun, sinabi siya ni mama na umuwi na siya. Sinabihan Kasi siya ng nanay mo na umuwi na siya sa kanila, tama ba? kasi naaawa na yung mama ko sa kanya. Mhm. Kasi ang ginagawa niya ng DJ Rocky, nasa baba lang siya ng office namin. Nabantayan niya lang ako dun. Hindi ko alam, parang ba siyang nabaliw ba nun? Pero basta ganun yung setup niya, binabantayan niya lang ako dun, ihatid niya ako, ta's full shift ko nandun lang din siya sa baba ng office. Alright. So, ganun natapos yung inyo nitong partner mo, Hindi, tatay ng anak mo? Hindi? hindi, So, paano hindi kami natapos? nagtatapos. Hindi kami nagtapos, DJ Rocky, Hanggang ang ngayon kayo pa nangyari, rin? nagbalikan kami. So, what made you decide na makipagbalikan at maging okay kayo nitong Niligawan taong to? niligawan niya ako ulit, eh. Ang ganda. Oo, sabi niya sa'kin parang pinalipas lang niya yung 7 months, pero ang hindi niya alam kasi, DJ Rocky, akala niya nung time na natapos na yun, dun sa mga suntok-suntukan after 2 years tapos na kami, hindi niya alam tinuloy pa din namin nung men. Parang ang nangyari kasi dun sa men, parang napagod na siya sa'kin. Ewan ko napagod ba siya sa'kin, kasi naging demanding siguro ako kasi nasanay kami na magkasama, eh. I'm really asking him na to move out sa'kin na parang kakakasal lang nila within the year, pero gusto ko kami na yung magkasama. So, natuloy pa kayo? Akala ko tapos na kayo. Sabi mo, 3 years. Ayun, I mean kasama na yung sa SPAD na yun, sa 3 Okay. years. Kasi ang nangyari kasi po nun parang mga ilang buwan pa ta's bigla na lang siyang nag-AWOL. And then? Wala na, hindi na siya nag-reach out. Actually, DJ Rocky, wala naman akong problema talaga, kaya Mhm. lang nasasaktan ako. Bakit Hindi ka ko alam kung nasasaktan? nasasaktan ako, pero hindi ko alam, parang mahal ko kasi talaga siya sobra. Sino Like, yung mahal mo? Itong si si Bri. Bri.
Hmm. Kasi alam mo ba dito sa work ko 'di ba, work from ano, ang nangyari kasi ang naging setup namin ni Matt is, sige go Kerry magbalikan tayo ganyan, pero maghanap ka na ng work from home. Ayoko na magsa-site ka or VA ganyan, kaya nag-VA ako ngayon. Kasi nga for his peace of mind. Kasi ayun, siyempre siguro iniisip niya na, "Ay bata pa kasi 'yan." Kasi ilang taon lang ako ngayon, eh. Baka gano'n yung iniisip niya. Mhm. So ikaw ngayon, as of the moment, since ang dami na nangyari sa buhay mo 'no, and Sobrang dami DJ Rocky, like yes, ano yung na-experience. realizations mo ngayon? Like ano yung realizations mo? Do you think na meron kang natutunan dun sa lahat ng mga nangyari sa'yo? Can you share it with us? Oo, actually sobrang na-appreciate ko si Matt. Sobrang thankful ako sa mga thankful ako sa kanya, sa pag-e-exist niya sa mundo. Na-realize ko na hindi dapat basta ipagpapalit yung mga small small happiness dun sa mga taong kasangga mo na kahit before pa. So, actually ang dami ko kasing na-experience kay Bri. Sobrang wild niya sa like na-experience ko makipag-sex sa parking lot, sa CR ng office, sa check-in. Sobrang yung mga bagay ba na parang hindi ko alam kung 'pag si Matt ba gagawin ba niya sa'kin 'to or dahil ba sobrang na-e-excite lang ako na mag-explore ng mag-explore, kaya ginagawa ko yung mga bagay na 'to o dahil pinipis ko siya na gusto ko si Bray na mag-stay sa'kin to make him see kung ano yung makakaya kong i-sacrifice for him. Pero it would not make him stay. Kahit na di ko alam, kahit na siguro, binigay ko na lahat. I can say na binigay ko na lahat, pera, atensyon, and everything and all. Lahat na yun DJ Rocky, binigay ko na lahat, asikaso, like sa kanya actually kasi kay Brian na-experience kong ma-inlove ulit. Though kay Matt, good provider lang siya. Mhm. So why are you still staying dun sa relationship ninyo ni Matt? Is it just for the kids? Anong nagpapastay sa'yo sa relasyon mo dito kay Matt? Kasi feeling ko wala ng ibang magla-love sa'kin unlike ng pagmamahal niya. Like, feeling ko wala ng kayang gumawa nun. And do you think, pag may dumating na parang tulad ni Bri, na magaling din pagdating sa kama, palagay mo matutokso ka ulit? Do you think Hindi it, naman. hindi naman? Kasi DJ Rocky after nun nag-site pa ako, eh. Nakakilala pa naman ako ng mga iba, pero wala. Kay Bray lang talaga ako na-touch ng gano'n. Eh kung babalik si Bri sa buhay mo, palagay mo rurupok ka pa uli? Siguro. Ang bilis ng sagot. Ata. Mhm. Nasasaktan ako DJ Rocky kasi parang yung babae di niya kayang mag-conceive. Paano ka naman nakasiguro na hindi niya kayang mag-conceive? May sinabi ba siya sa'yo na nandun ka ba, na witness ka ba? Habang nag-aano ba sila? Nandun ka, nagsusupervise ka? O, sige nga, check ko nga kayo. Ay, nako. Hello, Jillian. Hindi Okay. naman. Hindi Ano naman. lang. Kasi DJ Rocky, 40 na yung girl. Mm. Uy, pero may mga, 37 siya. alam mo, may Kaya mga 40 years old na nakakapag-conceive pa. And, ayoko. Ay, oh, ayaw mo. Nainis ewan ka. ko, ewan ko. Actually, DJ Rocky, nung nawala si Bray sa buhay ko, sobrang gaan. Nakabili ako ng lupa, nakapatayo ako ng bahay dito sa Marin Metro Manila. Pero parang kulang pa din ako. Parang alam mo yun, si Matt kasi pagdating namin sa finances sobrang sobrang okey. Mhm. Well Oh, off kami parehas. so palagay mo, ipagpapalit mo ba ulit yung ganyang klaseng stability doon sa excitement na nararamdaman mo dito kay Bri? Ewan ko kasi DJ Rocky kasi naiinis talaga ako. Yung TL kasi namin nag-message na mag-sync na daw ng mga files kasi yung Teams tsaka Skype parang co-collab na sila.
So ako, unexpectedly nilagin ko yung Skype, nandun lahat ng usapan namin, hindi ko pa pala siya nabubura. Ta's nag-relapse ang akla, nag-relapse. So, Kaya parang minessage mo ba? hindi ko minessage. Actually dati mini-message ko yun yung mga first year na wala pa kami. I even notified him na parang kasi siyang best friend ko, DJ Rocky. Mhm. So, wala Na kang I balak na tell tapusin talaga yung nararamdaman mo para dito kay Bri? As in, wala. Hayaan mo lang na Oh, maglinger siya sa life mo. Ganun ba yun gusto mo? ang hirap kasi paano, gusto ko siyang tapusin na parang like sabi nga ng mga friends ko na maging Mhm. masaya na lang ako kung ano kasi parang yung si Bri naging nonchalant na siya sa social media. Aha. And wait Parang lang namatay na siya sa Jillian. social media. Kung namatay Mm. man siya sa social media pero buhay pa siya kasi may partner siya and baka talagang quiet lang yung life niya ngayon. Ikaw ba, Mm. nahahanap mo ba yung peace mo sa pagkakataon ito Meron or po. meron ka bang peace at this moment? And kapag tinitingnan mo yung mga mata ng dalawang anak mo kay Matt ngayon, meron bang pakiramdam sa iyo na para bang, oh, I just wanna make things right now for my kids? Oo, yun naman talaga yung goal ko po talaga, DJ Rocky. Wala lang, nag-relapse lang ako, parang naalala ko lang na ang bigat na dalhin, parang yung parang alam mo yun, DJ Rocky, na parang out of nowhere nagre-relapse ako na, shit, it's been how many years that happened, parang 2022 pa yung pinaka-last usap namin, but then the pain's still here. Parang alam mo yun, hindi may kirot, eh, may lamat, may sakit na parang tang-ina. Ay sorry. Ewan kasi iniisip ko rin naman kung pinili ba niya ako, masaya rin ba ako, hindi, eh, parang hindi ko rin ewan, hindi ko rin alam, DJ Rocky, pero wala, Mhm. nasasaktan lang ako, nasasaktan pa din ako, masakit pa din siya. Kasi iniwan niya ako na high notes, bigla na lang bumagsak ako mag-isa. Mhm. Ta's bigla na lang bumalik si Matt na niyaya niya na ulit ako lumabas, Mhm. punta na siya sa office, pero hindi pa kami agad alam mo yun, Kabalikan. get Yes. mga a year pa. So, parang bago matapos yung 2023, yun dun Mhm. kami ulit umuwi siya sa bahay, Anyway, kausap ko siya Jillian, ng alam mo, medyo sobrang dami na nating napag-usapan ngayong gabi at alam ko naka-duty ka pa ngayon. So, thank you oo, so much for calling and I hope kahit papaano napagaan namin yung bigat ng nararamdaman mo. Alam ko naman, kasi alam wala mo naman naman akong dapat yung mapagkuwento gagawin sa mo sa kanya. buhay mo. It's just that feeling ko talaga nandun ka lang sa process na what if nangyari yung sa amin dalawa? Mm, Bakit hindi na lang talaga hinayaan ng tadhana na mangyari at kaming dalawa na lang yung pinagtagpo hanggang dulo, 'di ba? Anyway, so thank you totoo so naman much yun. for sharing your top secret. Naway bigyan ka ng Panginoon ng maraming gift of discernment para malaman mo Thank you, talaga kung DJ ano ang Rocky. dapat mong piliin sa buhay mo. Especially you have kids who are looking up to you, 'di ba? And someday they'll see you and know your story at napakagandang ibahagi sa mga anak natin na kahit papaano may nagawa tayong mabuti sa mundong ito. Alright, thank you Yes. so much. Bye! Thank you po. Alam mo yung bilis banat sa apat? Mag-Rexidol Forte na tayo. Kasi pwede to yung sasakit sa ulo, sakit sa katawan, lagnat, binat. Oh, hihingi nga ako kay Auntie Melay. Idol Melay, pahingi naman ng Rexidol Forte dyan. Okay, pag sumakit yung ulo ninyo, kapag may call ako, mag-Rexidol Forte kayo. Maniwala kayo. Ayan na, binigyan ako ni Boy Pindot ng Rexidol Forte dito. Alam nyo, pag ganitong pagkakataon talaga, pag biglang may nagsabi sa inyo ng something, tapos biglang ang sakit ng ulo ninyo, mag-Rexidol Forte kayo, ha? Pag nabinat kayo, Rexidol Forte. Kapag masakit katawan ninyo, mag-Rexidol Forte kayo. Tsaka, i-share nyo naman yung video namin, yung commercial namin ni Auntie Melay sa social media accounts ninyo. Ha? Alagang Unilab yan. Eto, sila Beth, sila Katrina. Tsaka mali yung ininom nila nung nandun sila sa kondo, kaya hindi sila nakapag-isip ng tama. Alam mo kung ano?
Anong dapat ininom para tama, 'di ba? Yung isa, dalawa tawa lang. San Miguel Pale Pilsen. Ganun dapat. Kayo talaga. Kasi yun, sarap laging kasama. Bigayan pala to lahat ng mga ine-endorse ko eh. O, tas pag nangangati ka, ay, pakatihin mo na lang yung palad mo, mag-Bingo Plus ka, 'di ba? Mag-download ka ng Bingo Plus, ganon. Tapos pag feeling mo dumidilim na yung paligid mo, ultimo yung kulay mo, gusto mong kahit paano magpaputi o mag-white rose papaya ka. Ay, naka. Anyway, napakasarap mabuhay na payapa ka. Napakasarap sa buhay na wala kang natatapakang tao. Yun yung masarap na pakiramdam sa buhay. Yung wala kang natatapakang tao. Tae pwede, sige. Baho lang. Pero ang sarap sa pakiramdam na wala kang natatapakang tao. At wala kang nasisirang pamilya, wala kang nasisirang relasyon. Okay lang namang magpakasaya sa buhay, but it should be clean, wholesome kind of fun. Yun ang tatandaan mo, kabisyo. Laging yan yung nire-remind ni Nicole Yala sa amin. If we are doing a fun activity, then we should do it wholesome. Clean, wholesome kind of fun. Ganon. Ganon lang din naman kami dito sa Love Radio. Team building namin, nag-outing kami, nag-inuman kami, ganon lang. Kantahan, sayawan, sigawan. Walang tikiman ng kainuman. Charot with darot. Ay, nako. And let us appreciate the people who love us. I-appreciate natin yung mga taong kahit ang sama-sama na ng ugali natin, nandyan pa rin. Sobrang bibihira yung mga taong hindi umaalis kahit nakita na yung kapangitan ng ugali natin, kahit nakita na nagkamali tayo, kahit na nalaman na nagkamali tayo o natikman na tayo ng ibang tao. The least that you can do with that kind of person is to at least appreciate that person. Or at least, kahit papaano, maging totoo na lang sa taong yun. Kung hindi mo na gusto, huwag mo nang pahirapan pa. Siya pa mag-a-adjust, diba? Kumbaga ikaw na nagkamali, pahirapan mo pa, diba? Nasaan yung hiya? Well, this is for everybody. Hindi lang to para sa color natin. This is for everybody. Nangyayari din talaga yung mga decisions and actions sa buhay natin if we are immature, we want to experience the happiness na matagal na natin inaasam dahil ang dami nangyari sa life natin, maaga tayo nagkaroon ng responsibilidad, etc., etc. And we want to reach that kind of happiness wherein parang wala tayong ibang nakikita kundi sarili lang natin at yung taong nagpapaligaya sa atin. But the reality is that meron na tayong mga responsibilidad, meron na tayong mga dapat i-prioritize. At hindi lang yun yung happiness natin, kundi yung well-being natin at ng pamilya natin. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.